Welcome to my channel. Enjoy watching. Ang kakanon. Oh. Tubig, bakit ang tubig ito? Oh, doy baga madi ko, di ko magadit. Ano ba? Kasi na lang yan Sa tatapos ko pagdini. sa raraya na yung ganito. Titigisan na. Magpala ka man ito video. Hindi ko ning gulong una yun. Miss Lapod. Ano ba siya? Panira. Uyan na ano? Lutong panira. Piyu. Aram mo yan. Aram mo naman ang ano, maluto. Manok. Bagay ko sa imo. Salamat manay ulit. Dali mo nalilisan ang tagal. Tagal. Agay po sa talaga subag may makaindi ang tagal. Buray mapapasto sa Papas mo kagharong. sa kagharong ay. Ari. Parehas nakakaburat. Oy, nagdoon baga tama renom. Tama lang to. Grabe. Iyo. Nakaapat tulos ni pasarong oras. Grabe ako. Sabi ko kay Bilmar, araw pala niya kahit ang pag-inom. Diyos ko po. Dahil sindaman lang Yan man ako katulad ka. Atang, yun naman ang papausuntan mo yan. Naman kami nag-team building kami. Ang dinadarami, muhito nga ni. Tapos Iyo man ang gadano na naman. pigtaragayan mi man si Dapat po tayo, si Rosa ng Paratagay. Pigtaragayan na iya. Pag abot man ni Esther, Para tinagayan paisi. ko man sarong pano sa ano. Kami ang pag-irano mi dikit-dikit lang. Uy nang antatus apo ni Esther. Di burat. Akala ka to ubuson. Tulos. Pag-iwan ko ta. Uy, tanong na. Iya, nasambot niya ako si Sir Sam kasi Iyo. Esther. Sabi ni Ma'am Che, ano man ta binurot nila si Esther? Di dahil nang nag-aasikaso kang mga ano ta, ginarakanan ta. Ibilis mo na Ibilis mo na. Ibilis na pala mo na. Ibilis mo na. Alas 12. 18 na. In the Father, the Son, from the Lord, Christ our Lord. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Apa? Pang picture daya. Akal ay pishot. Six of the beach. Yun ang kapalahanap ni ano. Sa imo talaga yan yan. Mayok na to. Kuya. Ano to? Ano pa ni? Pwede ba basa-basa ko lang? Madi, pwede i-rani ko ni Sayo. Gana. Sabaw. Kay Mading Dulo. Gana na yan dito. Kay Mading Dulo. Sabaw. Aram mo naman kita. Ilang. Kutsara. Kutsara. Paano na yan? Ano ka mo? Paano na yan? Pwede na tadaan mo si Neng. Yan. As iyo. Kaya. Kaya alam episode. Nilang ang batag ni Mana. Ay, Pagkaradagan na lang. Diyos ko po nga mga words. Kalukpo mo siya nung Sabi na yun naman. Tinamba. Kaloko, ano? Ah! Pero iba-iba man talaga ang mga ano. nabidyoan ka ko. Ano? Ayan, dahil kita. Man. Agwad naman. Nagkakakan gayon. Ano? Grabe. Ayo. Bolong sa mo yung Ibaba mo naman namin yan. Sabi ko na naman. Nahihirapan ka na magparawungin. Ay, bad! Sabi yan. Ate. Ano? Yung mayo man. Nalulis ka si Ano. Ay, bulay mo. Na ano? Buhay pa si Sira. Ano mo rin? Nabuhan. Ito,
ko po sa lulis kami. Balik ka na tayo. Binalik na tayo. Nasusuko pa magbalik tayo. O, kangkong nito, kangkong. Talong, habok ninyo. Ay, lalong gusto. Gagawin mo lang dyan. Dahil ka mo malinaw sa talong. Sabi na naman, sabi na. Pas muna ko magtalong, natalong pa lang. Talong. May panasalong. May nakatalong. Papasalon ka talaga. Sana all, may talong. Ano ka naman na din? Dadoy ka nagtutukaw. Ayaw niyo, maganda ang ganito sa akin. Nagkakaroon kami. Yaw, bigli, kamay bigli. Sayarakan. Pinamay-luway. Ano kaya? Ano na Bigli sa tayo? suna 4. Sinalik na tayo. Dahil pa, Sabi mo nga yatay, tatadaan Inis mo na lang. Sabi na na tayo. Masabaw nila. ngayon pa, ilingon ko pa lang. Iyo, iyo. Iyo. Mali na magpapagod. Yan yung mga kung meron ka rin ng katusahan. Yes. Kami nagkalanirito. Kabagang, ko lang sila. Dawa, tigsaro yung malalaki sa kasiguro. Kaya naman mo sa sidaos. Ada lang gano'n mo. Dito panganin nga nababanga ninyo ang kaba. Lumangya, binaliktad na. Parang irir sa nila. Binalik na tayo. Grabe man sa alat ko sa indong duwa. Sa'yo na naman yung diba? Ini. Akala ko maagi pa duwan. Kaya man, ay sabi ko baga ay sa kumaagi. Lahapon ka ba na kaya? Sabi ko nga, atinda. Dahil magkakabi na mag-aray. Ate pa kamutan ko lang. Ang naroon pala ka. Sir, pita ka mo nag-ano. Kami ni Manay pero kami sa Kalilibod. Sa mainiton mag-highway. Dahil pwede mag-split. Tama yung kini-split. Uy, maluto nito dyan. Dark matubol ka. Ayun ba? May sumabang ko. Sabi na. Sabi lang yan. Ano nga di? Ayos ka lang dyan. Umukta yung mga pagparahapot. Pagparahapot, tatagay pa. Uy, anak kami ka no. Pero nakabalik ako sa iyo. Ngayon, hinahanap ko kami. Si Hilda. Kakakuha na ni Batang Amerikano. Ay, Si Hilda ko tang hinahanap ko kaya hindi ko. Bisay mali. Manay, Rose. Ipchat mo nga. Ah, iyo. Sige kung pag ano kaya. Ano ba? Susulutan mo man yan. Tabangan ko lang. Ano ka, si Manay Pinirik na suot na. Kaya ako sa akin. Maray-ray man pati. Nagbibigyo nga na siya. Sabi ko, sabi niya, ali ang magturma. Tulusok na mag-apansin. Maray-ray man ang nakuha. Tapos, sabi daan Manay Pinirik. Sisay ang kaulay mo. Di may umi ang manang. Kasi na may umi. Manay, May rose. Tapos pinahiling ako. nagkukwento ko galing kong Amerikano. Manay kong magabungo. Gusto pa din. Ay, si Sayo. Sinabitas. Pas na yan. Ay, katong mano'y wakil. Pas na po na yan. Ay, ang dati ko lang yan naman. Iyo, tanak niya nga ito man side na pag kasikiti pa. Sapay. Maring guyo magpahilawa sa iyo. Sabi ko, dahil pa rin ko na. Mapag ako. Taday ko bungog. Sabi ko, sabi ko. Pasulat mo din kurawan. Sabi ko, sabi ko. Wala na bet, ay payabet. Kung maya-mayo nakatukaw na lang pag serbian ako iyo. May agum ka na. Uy, iyo, Amerikano nga. Oy, kakanon ko gutom na ko. Yan, pero kung ako pa Hindi ko man. totoo mag-English. Sabi ko, yes or no lang. Yes or no, malanganin talaga nangyayari. Maarap nga kita gani. Yes. Pahilig ko si Mami. Yes. Pwede nga na si Pula. Sabi Guzman yan. Re, Pula na nga Ayaw yan. nga kami. Pula na nga yan. Gusto Nagkatara. na ka Sabi na. Yes. Sabi na si Pula. Sabi na kayo. No. Pula na. Dahil nagkadito sa tubang Pula. Sa hindi ka ito Pula. Ay, nakain din nila. Ay ko. Ay. Wala sa mga gusto gusto. Mapakakaplan Oo. niyo. Ito naman.
Ayun kaya yan. Nagkakarakan kamo. Lakagat! Lakagat! Huwag yun ay dingdikit. Hindi yung marami. Dingdikin na magpapalan mo. Kaya magsabi kami na iinit pa. Sige, nagkakarakan na. Komenta ko dyan sa mga Uli, di yun. Ano may masuot na niyo? Pwede na parang kamong Ay, mula siya na may Kami na. Kami na pang tayo. Uy, ano man yan, nadadaranan sa istorya. Urig-urig bagayan. Dayo ba kapag nagkakasala? Tama, mali. Sa imo lang. Ay, di na. Ay, di ba di usapon na niya? Duman ka. Ano nasabi ko, huwag mo na siya. Sige, sa'yo naman yun. Uli pala no. Ano mali? Sabi ka lang. Sige pa. Si Manay ito may pagkastaas pang bitin. Para makita made. Ay, minako. Yan ang nagdasagili. Nagpagkaribe, tama ng ibang tukawan. Magkaigo lang. Mamaya sasama ko, hindi. Maghanap ako ng pera. Magkakan kaming sibuyas, manay ulit. Araw yan kaya. Aberdo, Mga Arabo nga nang inangat-ngat lang yan. Makakala sa Manay na sama ko. Ay, ka magkakan, tamayo ka. Kung nagkaisip, ay sa manay ulit. Kaya mga lukat din lang po. Masunod ka din na rin kasi. Ay, manayray. Kaya Diyan kaya namin siyam na lang yan. kung makaisip ano, itong may bulitas. Ay, wala. Anong klase kaya? Marikuso. Ang ganda na daw. Wala yan sa picture. Ano yung magayon sa talong? Yan na. Yan ang kapay. Isang masana. Kaya, Lola, nagpista. yung pinita, yun po. Sabaw pa duman. Paghanaw. Nature na. Kasubol na kami. Pwede na. Pishoot. Mahiling na po sa Tagalog. Mag-video kami. Sa kakanon na lang. May isang parain ng pinduwa ko. Paano mo itong kinulungan? Araw mo, pishoot. Sunod na naman doon. Mas makayon sabi ang nakatulog, tadiretso dahil sa eraron. Ito daw ko sa ibaba. Buray ako pati pagka wala. Ay, iyo. Upi. Ayun. Namatibayan ng live. Hindi ko nakapalay. Video na lang. Yan, may password naman eh. Report. Uy, sabi na kami, kung kutsara sa Malaw, ay sa unlimited. Hindi bago o. Pwede kasi ah. Hindi ka siya. Narada ko lang. Virgin pa ito, virgin. Dahil, itong ka dingdingin. Hindi na kagilid. Iyo, para di sa iyo.